Good morning mga ka-houselife! For this video ay magluluto tayo ng couscous na may chicken caldereta. Wow! So gamit ang 1 cup of water ay ating lulutuin ang ating couscous. Lalagyan natin ng konting asin at konting oil para hindi siya magkumpol-kumpol. In collaborazione con gli agricoltori calderete couscous con grano 100% Italiano. Ayos! According to Wikipedia, couscous is a traditional North African dish of small steamed granules of rolled semolina that is often served with a stew spoon on top. Technically, couscous is a pasta made from semolina flour mixed with water. Ang arte-arte naman ni Madam. So, couscous is a good rice substitute. Dito guys ay gumamit ako ng 1 cup of couscous at pinakuluan at niluto sa 1 cup ng tubig. So after 3 to 4 minutes ay pwede na nating isantabi ang ating couscous para ating ihalo mamaya sa ating chicken caldereta. Of course guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to our channel para updated kayo sa mga bagong dishes natin. Ayos! At this time guys ay magpapainit na tayo ng oil sa ating frying pan at ating igigisa na ang ating onion at garlic at dahang-dahang ilagay ang ating previously chopped chicken breast. Dito ay gumamit ako ng isang chicken breast. Thank you, Miss Lorraine Rivera, for the couscous. Add salt to taste. Saute for 3 to 5 minutes. Kung may naiisip kayong masarap na lutuin, ay i-comment nyo na down below at masubukan naman natin. Ayos! After 5 minutes, ay pwede na nating ilagay ang ating diced carrots. At ipagpatuloy lang ang pagluluto and let it stand for around 2 minutes. And then ihalo na natin ang ating patatas. Potato. Dito nga pala gumamit tayo ng isang potato at isang carrot. So dito ay dagdagan natin ng konting tubig at hayaan nating maluto ng mga 3 minuto. Of course, hindi mabubuo ang caldereta kung walang tomato sauce. Kaya ngayon, ay dinagdag na natin ang ating Del Monte tomato sauce. Pagkatapos naman, ay inilagay na rin natin ang 2 hiniwang sili labuyo at isang green chili. At ipagpatuloy lang ang paghahalo ng ating mga sangkap hanggang sa ito ay tuluyang maluto. And also add green peas. Green, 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 when I want you in your arms, when I need... dream pala yun. Finally, ay naluto na rin ang ating chicken caldereta. Ngayon ay idagdag na natin ang ating couscous and mix well. Kung walang couscous sa bahay, edi mag-rice tayo. Talagang mapapa-extra rice ka dito sa ating chicken caldereta. Meron kaming couscous sa bahay. Couscous banungos. Wow! Ang ganda naman ng aming Tagine Pot. Thanks to Miss Lorraine Rivera for this Morrocan Tajine Pot.